Magandang araw po sa inyong lahat. Ito po muli si Dr. Gerald Villela and we'd like to welcome you to another topic. Ito po ay cough or ubo. Cough is a protective mechanism of our body. It's our body's way of getting rid of irritants in the air passages, most commonly found in the environments or sometimes infectious in nature. Now, there are two types of cough, acute cough and chronic cough. Pag acute cough po, there are two possible causes, infectious and non-infectious cough. Ang infectious cough po ay dahil sa mga viruses or sometimes bacteria. So this includes colds, coughs, sinusitis, sometimes bronchitis, and even pneumonia. While non-infectious cough is due to exacerbations of chronic pre-existing conditions, halimbawa asthma, chronic bronchitis. The other type of cough is chronic cough. And chronic cough is due to recurrent exposure to many substances in our environment. Dusts, pollens, dust mites, or even animal danders. Ang iba pang sanhi ng chronic cough ay cigarette smoking. In fact, ito po ang pinaka-common na cause ng chronic cough. Yung iba pa ay tulad ng pollution. So yung mga usok galing sa jeeps and the buses, ito po ay pwedeng mag-cause ng chronic cough. Ano po ba ang ibang mga sintomas ng pag-ubo? Karaniwan kung ito'y infectious cough, meron pong lagnat, o kaya ay sipon at pananakit ng kalamnan ang tao. Pag non-infectious cough naman po, napapansin natin na nag-aggravate yung coughing kapag siya ay na-expose sa isang activity tulad ng sports or kaya sa isang environment or mainit o sobrang lamig na panahon. Or dili kaya pag siya ay na-expose sa mga pollution tulad ng cigarette smoke at ng mga usok from the buses and the jeeps. Paano po ba natin ginagamot ang pag-ubo? Pinaka-importante po sa paggagamot ay malaman natin kung ano po ba talagang dahilan ng ubo, sapagkat ito ang dapat nating i-target para mawala ang ating sintomas. Pero, pangkaraniwang gamutin ang ubo sa tahanan lamang. So, supportive management tulad ng pag-inom ng maraming tubig, tulad ng pagbibigay ng mga gamot para makontrol ibang associated symptoms of cough tulad ng fever, cough, or colds. Maaari din po tayong uminom ng mga over-the-counter cough preparations. There are 3 types of cough medicines in the market at kailangan din po nating malaman kung kailan sila dapat gamitin. If you have dry cough, we can use antitussives. Antitussive cough preparation works in the brain para po huminto ang pag-ubo natin. Kapag naman po meron tayong phlegmy cough, there are 2 cough medicines that we can use. One is an expectorant. Expectorant increases the volume o pinapadami lang po niya ang phlegma para mas madaling ilabas yung ating mga plema. Yung isang klase po ay mucolytic. Mucolytic lyses or pinapanipis po niya yung ating plema para mailabas natin siya ng mas madali. In the market, we have a product named Solmux which contains carbocysteine. Carbocysteine is a mucolytic agent. Ang Solmux carbocysteine ay may isa pang napaka-importanting action. Ito po ang tinatawag nating bacteria expel action para maiwasan natin ang pag-worsen ng cough o pagkakaroon ng complication tulad ng infection. Ang bacteria ay nasa ating plema. At kapag madikit po ang ating plema, hindi kaagad natin na ilalabas ang plema na merong bacteria. So mas matagal siya nagstay sa air passages or sa airways. Mas malaki po ang tsansa niyang dumikit dun sa air walls o walls ng air passages. Pwede siyang mag-multiply at mag-cause ng localized infection or inflammation at pwedeng magkaroon ng tinatawag na tracheitis, bronchitis, o bronchiolitis. However, kapag po masyadong madami ang bacteria dun sa area na yon, pwede po siya mag-penetrate at ma-involve yung lung tissue, which can lead to pneumonia. Sa makatwid, kung hindi po natin nailalabas ang bacteria, pwede po mag-worsen ng ating ubo, kaya nga po, napaka-importante ang Solmux sa ating pag-uubo sapagkat nape-prevent po ng Solmux ang pagdikit ng bacteria dun sa air passages. Ang Solmux carbocysteine can stop the attachment of the bacteria on the walls of the air passages. In doing so, we can expel the bacteria together with the phlegm. So, kapag may ubong may plema, isa lamang po ang dapat nating gamitin. At ito po ang the one, Solmux carbocysteine. Sapagkat aside from nakakapagpatunaw ng plema, ito ay nakakapag-prevent ng bacterial attachment. That's why it can produce bacteria expel action. So tandaan niyo po, sa ubong may plema, Solmux carbocysteine. And this concludes our discussion on cough. Ito pong muli si Dr. Gerald Villela. Nagpapasalamat sa inyong panonood at pakikinig. Hanggang sa muli nating episodes ng ating webcast. Salamat po!